Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel, Margen's Garden. So for today's video guys, I request to ni Ma'am Mary Jane. So hello po Ma'am Mary Jane Ramos. So ito po yung request mo Ma'am, update sa ating Medusa's hair. So ito po yung ating Medusa's hair. Ayan, so yung iba ko nito Ma'am ay na stem rot nung sobrang ulan yan kasi nandun sila banda sa ano nilagay ko sila dun banda sa ROS so hindi ko sila naipasok na dito sa greenhouse so na stem rot so itong mga to ginawa ko yung mga natira ko naripat ko sa isang pot na malaki ito yung ating white pot ayan o pinagsama-sama ko na lang sila dito para isang ano na lang sila, isang pat na lang at isang lagayan ko na lang sila ilalagay kasi wala nga akong mapaglagyan sa kanila dahil wala akong mapaglagyan sa kanila. Nilagay ko sila sa ROS. So, ito yung natira sa atin, mama yan. Ito yung ating mga medusas hair. Medyo hindi na kagandahan sila pero bumabawi na sila ngayon, ma'am. Oh. Ayan, so ayan nun, tumutubo na yung mga bagong leaves nila. Tapos, uh, yung iba natin namumulaklak na. Ayan namumulaklak na siya, tapos ito wala pa. Pero soon magkakaroon niyan sila guys ng bulaklak. Ayan o. No? Oh. Ayan, pabulaklak na rin yan o. Kapag may ganyan na pabulaklak yan. And itong isang ito parang pakrestensya crested siya. So, yan yung medusa's hair natin ma'am. Yan, medusa's hair or medusa's head. Ayan. So, meron pa tayo niyan guys doon sa ating arrangement. So, yun talaga, lumaki na siya doon ng lumaki kasi hindi ko talaga siya doon ginagalaw. So, gusto kasi guys ng ganitong mga succulents kapag ano, kapag pag tinanim natin sila, wag na natin silang galaw-galawin. Tapos, iriripat na lang natin sila sa mas malaking pot. Pero, uh, dapat ingat tayo sa pagdilig. Kasi sa pag sa pag na overwater naman pala natin to guys ay ano na lumalambot yung stem nila ayan so kagaya nung nangyari nito sa akin yung iba ko nito ay na overwater dahil nilagay ko sila sa ROS so nung tumagal sila sa ROS kasi matagal guys yung ulan dito siguro mga ano, 3 weeks yun na, ano, palaging maulan. Umi, tumitigil na, ay, umiinit naman yun, guys. Pero, grabe talaga. Halos wala ng pahinga talaga yung ulan. Nasobrahan na talaga sila sa water. So, ayan, yung ating Medusa's hair, Ma Mary Jane. Ayan. So, dito naman, ito, itong, itong goose plant ko na to, oh, Ang laki-laki na niya. Ayan, ang dami ko na sa kanya, guys, na propagate from leaves. Ayan, meron tayong mga propagation yan from leaves. So, nandito pala yung isa nating ano, uh, medusa's hair. So, ayan, nandito siya sa ating arrangement. At si Pula, nung nilagay ko talaga siya dito, hindi ko na siya dito tinatanggal. So, nagpapalit tayo ng mga succulents at inayos natin tong arrangement na to. Pero, ito talaga, hindi ko to ginalaw dito. Tsaka, this one, ayan, no, hindi ko to ginalaw. Tsaka, itong ating mga adenium dito, hindi ko ginalaw. So, ayan po, Ma'am Mary Jane, ito yung ating isang medusa's hair. Ayan, so, kapag nagaganto siya, kailangan niya ng water. Ayan, o, oh. kapag ganyan yung leaves niya. Ayan, kailangan niya ng water. So, ito, hinahayaan ko lang siya dito. So, gusto niya yung, ano, uh, mainit na area, tapos, hindi sobra-sobra yung tubig na matatanggap niya para hindi siya ma-overwater kasi lumalambot yung kanyang stem. Ayan. So, ayan ma'am yung ating ano, update dito sa ating Medusa's hair. So, ayan yung itsura ng pat na to, guys. So, dito ko nilagay yung ano ko oh, yung ginawa kong parang Christmas tree na Mendoza. Ayan siya. Diyan ko siya guys nilagay. So, ayan yung look ng ating pat. Ayan. So, that's all for today's video So that's all for today's video guys. Yan, I hope you enjoy watching. So yan po ma Mary Jane yung update sa ating Medusa's hair. Maraming maraming salamat po sa laging panunood sa ating YouTube channel. And see you on my next vlog everyone. Bye bye! Happy planting po!